So, naglamsa ako ng tubig kasi magpapalipad ako ng drone. Ang lamig. Tahimik. Balita namin ay darating daw ang cruise. So, expect that people will be like around 4,000. 4,000 will be coming in when the cruise is docked. Si mataas siya. So, paano na? So, malipad. Siguro dito pwede. From here. Hey, I don't know. So, wala naman siya, saglit lang. Ang sarap, walang tao. I guess, di naman siya siguro sasagasa. Pwede naman here. Laki niya. Sige na. Lamig. Yun tayo sa dulo siguro. Para makita natin yung fjordan. Pero ang ganda-ganda, di ba? Ang ganda ng lugar. Hello, Tral. Good morning. Ang takot pa ako. Habit phone. So, mamayang itinerary. Wow, look at that. Ang itinerary namin is to do the fjord safari. So, we're taking a speedboat. Zodiac, to be exact. La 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 la. Dito kami taga-Beverly Park. Brewery Park. Age. River. So I'm still looking for a proper place to go fly my drone because this humongous ship blocked my view. Laki! Sige, para sa lahat ng picture na kasama ako. Pwede pa. Wow, dami. So, parang yung napanood ko lang na video. So, naghihintay silang mag-dock. Actually, parang late na nga kasi alam ko
Nag-talk sila 6.